Let's hear naman from John, ang team leader from the other team. Go ahead. Well, we from the opposing side, we want to state the fact that first of all, when it comes to debates, it doesn't matter if the candidate or the people or the candidates that run for the presidency or any political position should be evaluated or assessed by the means of how they will perform as a debater during a debate. Because we all know that when it comes to political debates, there are very other factors that have a significant impact onto debating. Now, let me go first with my two arguments. First of all, is that when it comes to the elections, the election of the avenue, the statement that comes from the people must be focused on the candidate's track record, his or her experience, and his or her achievements and his track record on what he has done over his experience on what he has done in her former political position and why he or she deserves to run for a president or for a political position that he or she wants to run for. And also, secondly, we also want to state to the fact that when it comes to debates, when it comes to public research and also when it comes to former evaluations, debates are not always effective in elections, and they pose little significance by careful analysis and careful studies. Debates do not actually necessarily have significant impact onto the voters. Why? Because firstly, the voters, even though the candidates are able to perform well and debate well, the final verdict for the people and how they will analyze the candidates is that they will focus more on the track record and the experiences of what these candidates have, and also they also assess that there must be a significant, even if we're going to look at the UK elections and also other US elections, even though they had performed well in debates and even though they have performed very significantly in debates, that doesn't mean that they were able to hand out the judgment for the vote. Alright, thank you so much, John. Okay. So, Hes, ang sinasabi basically ni John, very strong yung point na sinabi niya na wala naman daw effects ang debate para sa mga voters at Walang the end of the day. And he's also saying na ang debate performance daw ay hindi dapat maging basehan ng mga botante, kundi dapat yung track record. So, yan ang opening speech nitong negative side. Alright. Po ako. So, di ba po sa debate, meron pong possibility na lumabas po dun yung mga issues na maaaring hindi po sakop ng platforms ng mga candidates. So, para po dun sa opposing team, paano nyo, hindi po ba kayo curious kung ano po yung plans po ng mga candidates about dun sa certain issue na yun na maaari pong labas dun sa mga platforms or plano po nila para sa government for the next administration? We believe na sa paniniwala namin, mas naiintindihan namin na kapag sa debate, mas alam ng mga politiko or mga candidates kung paano sila turn around sa mga questions at kung paano sila maaring mas gumilid sa mga tanong na maaring sumadsad sa kanilang mga issue or sa mga kanilang kontrobersiya. Ang magandang paraan upang malaman natin ang mga issue ay ang una, pagkakaroon ng investigative reporting and research tungkol sa kung ano ang mga nangyayari, more on the substance dun sa kaso na hinaharap nila at kung ano ang mga issue na mga hinaharap nila, kunwari citizenship or overpricing or so on and so forth. And also, kapag mas ginawa nating alternative ang interviewing or mas in-depth analysis sa mga candidates natin, mas lalo natin makikita kung ano ang nilalaman ng kanilang mga hangarin, kung ano talaga ang kanilang prinsipyo, at kung ano talaga ang kanilang mga paniniwala, at kung ano ang kanilang tinatago sa kanilang mga saloobin. Salamat. Okay ka na ba? Okay na, Gloria. Sigurado ka, ha? Okay na yun. O, sino pang gusto? Bale, question din po siya. Medyo connected po siya dun sa question ni Grace po. So, kanina sa... Grace. Glory. And so, sa opposition po, kanina narinig ko po na pilit nyo din, kumbaga pinaglalaban na ayaw nyo po ng debate since pwede ditong ma-manipulate yung mga sinasabi ng mga candidates dahil nga pwedeng mas clever yung kabilang party or maikot yung mga sinasabi niya. Pero are you saying na parang
hindi ba makikita ng mga voters, which means parang us, since we're already qualified voters, do you think we're not smart enough to see kung ano talaga yung gusto nilang sabihin? Parang we know when they are being manipulated. We know when they are being, parang kung tinatalinuhan sila. Alam naman namin, we are looking at their platforms at kung ano yung paniniwala nila. And I think, if we are responsible and smart voters, malalaman namin na, and titingnan namin yung platform nyo, not the way you are performing in a debate. So ano po yung, are you saying na we're not parang smart enough to know? Hindi namin naman sinasabi na wala tayong pakialam or hindi dapat tayo makialam sa mga issue na meron ng mga kandidato. Ngunit nalalaman natin na kapag nagdedebate ang mga kandidato, nalalaman natin na meron naman tayong oportunidad na malaman ang mga issue na ito sa pamamagitan ng mga iba't iba pang mga paraan, hindi lamang sa debate. Kasi dapat, kung binase mo, kung kunwari, merong isang politiko na alam na natin na corrupt, alam na natin na meron ng bahid ng masamang loob ng masamang mga balak sa ating ekonomiya or sa ating estado, sa ating bansa. Ngunit napakagaling niya magsagot, napakagaling niya magdebate. So, ibabase mo ba ang boto mo dahil lang sa sagot niya na sinabi niya? Or ibabase ba natin ang ating boto sa kung ano ang mga pangyayari na nakapaligid sa kanila, kung ano ang mga kontrobersiya, kung ano ang mga iskandalo, kung ano ang mga kaso na hinaharap niya, at kung ano ang mga ginawa niya sa kanilang pamamalakad na naging detrimental, mas lalong naging damaging para sa ating democratic system. Yun ang magiging batayan namin kung bakit po namin ayaw magkaroon ng public ng mga debates. Hindi namin sinasabi na we do not want to put debates to a stop. Ang sinasabi lang po namin that we do not want to make debating as a mandatory procedure in politics. Okay, thank you so much, John. Chance lahat ng speakers natin na siyempre magbatuhan ng kanilang mga points. Okay, so malinaw, Hesa, no? Bigyan natin ng quick recap yung nangyaring debate Alright. kanina. Dito sa side ko, dito Okay. sa negative side, sinasabi nila na hindi dapat gawing basis lang itong mga debates para siyempre makapili ng iboboto yung mga voters natin. So hindi daw dapat debates lang. Yes, and then on this side, sabi nga nila that it may change your opinion. Diba kung may nasa isip ka na with your candidate kung sino boto mo, through these debates and mga forums, baka mag-change yung mind mo. And it gives you more information and more choices as a voter. That's right. Kaya naman para sa lahat ng mga viewers natin, no, yung pinag-uusapan natin dito, na gawing mandatory yung pagsali ng mga kandidato dito sa mga public forums and debates. Because as per COMELEC, gagawin naman talaga itong public debates by January, starting next year. Okay, so now, to start our rebuttals, ang tanong natin dito, since yung pagsali, yung argument natin, yung issue natin, kabawasan nga ba yung hindi pagsali ng mga kandidato sa public forums? Okay, so simulan natin dito sa... If there will be a change sa image nila, diba? That's right. Kung May ayaw nila. kabawasan ba yun sa imahe nila? Okay, simulan natin Alright, sa inyo. let's start with Cedric. Tingin namin kabawasan talaga siya. Like, for example, Binay, di ba? May mga issue na binabato sa kanya, pero hindi siya pupunta sa mga hearings na kung saan pwede niya patunayan kung totoo ba or hindi yung mga paratang sa kanya. Tingin namin kapag sinagot niya yung mga issue sa pamagitan ng hearings, tsaka sa pagpunta na rin sa mga public debates, dito natin may kita na pwede niya pang mabawi yung ratings niya or pwede pang tumaas yung ratings niya. So nakaka-apekto talaga yung debates sa perception ng public. Kasi dito may kita ng mga taong bayan yung sinseridad mo or yung determination mo kung paano mo i-defend yung mga gusto mo ipaglaban para sa kanila. So tingin namin kapag hindi ka sumali, malaking bagay yung mawawala sa'yo kasi pagkakataon mo na to para sabihin sa mga taong bayan kung ano yung plano mo sa bansa. Bawas Alright. pogi points pala yun eh. Paano yung mga kandidato natin? Para sa amin, hindi siya bawas pogi points. Kasi bibigyan namin kayo ng isang sitwasyon. Sa United Kingdom, nagkaroon ng debates doon sa BBC. Lahat ng political candidates sumali. Maliban lang sa conservative Prime Minister na si David Cameron. Ngunit, hindi siya sumali sa debates. Pero, nakakuha pa rin siya ng majority sa parliament at ngayon pa rin siya ang nanalong prime minister. Bakit? Kasi maganda ang track record niya. Magkaroon siya ng maraming trabaho, all-time low inflation, at mas naging resilient ang kanilang economy. Makikita natin na kung ibabasa natin sa example ng kabilang panig na si Binay,
alam naman natin kagad na kahit i-depensa na natin ang sarili niya, nagkaroon na ng mga ebidensya or mga dokumento na maaring magpalaglag sa kanilang reputasyon. So kahit pagbigay ng sugar-coated or candy-coated na tanong na talagang awe-inspiring sa public, hindi pa rin niya mababawi yun because the truth will always be concrete and will always be the final decision. Okay, thank you so much, John. So, here, he mentioned na yung international, like sa UK. Sa UK. Hindi naman sumali sa debates, pero he won, di ba, sa position niya. Alright, so... Tingin nyo ba? Kasi I know this is against your side, pero let's say magkaroon na nga ng debate, ano yung magiging choice ninyo? We also believe also on what they're saying na firm sa stand. Kasi what if sinabi ng candidate, we will not raise VAT and we will lower income tax brackets for the middle class earners. Pero pagdating sa administrasyon, pag naging presidente na siya, sasabihin niya, itataas namin ang VAT, tapos hindi namin tatanggalin ang tax para sa middle income earners. Now, we think that it is a form of incompetence and this is a form na makikita natin na actions speak louder than words. Okay, so that's good na syempre there's unity among two groups dito. Hypothetically speaking lang. Yes, hypothetically lang naman yun. Side, John, for your final words. They say that we also concede to the fact that debates are essential. But they also concede to the fact also that we should make track records and action at gawa should be the primary objective in trying to evaluate as a political candidate. At sabi rin kayo na may nagtanong na pag merong resume, ang resume ay parang pangangampanya at ang interview ay parang debate. That is not the case kasi hindi resume ang ipinapakita sa atin. Ang pinapakita ng media at ng buong society sa atin at nalalaman na natin na alam natin kung ano ang hangarin ng mga politikong ito at kung ano ang mga ginagawa nila. At dahil sa gawa nila, nakikita natin, tulad ni Duterte, Binay, or Poe, nakikita natin kung ano ang talaga nilang, base sa kanilang track record, alam natin kung ano ang kanilang prinsipyo at ideolohiya. Thank you, John. Okay, ngayon naman, from the host, ikaw, JV, JV. ano masasabi Ako mo? siguro, Jules, sa medyo